Libo-libong PWDs na kinabang sa SafeNet program sa Dagupan City. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Inaasahang libo-libong residente ng Dagupan na makikinabang sa mga serbisyong ipinagkakaloob sa ilalim ng SafeNet for Mobility Persons with Disability Day. Kasabay ng pagdiriwang ng 48th National Disability Rights Week, isinagawa kahapon Hulyo sa isang naturang programa na naglalayong magbigay ng iba't ibang libreng serbisyo para sa mga Persons with Disability o PWD at iba pang residente ng lungsod. Umabot sa 5,254 PWD beneficiaries ang nakinabang, kabilang pamamahagi ng libreng bigas, 50 wheelchairs, mga cane, 20 walkers, 100 charity timba units at libreng eye check-up na may nakahandang 2,000 eyeglasses. Bukod pa sa iba pang serbisyong medikal at pangkabuhayan. Ayon sa mga benepisyaryong PWD, malaking tulong ang mga serbisyong ito lalo na sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, gamot at mga kagamitang kailangan nila tulad ng wheelchair. Siyempre, masaya. I am happy. Yung hindi sana ako ng baston. Kailangan daw saklay. Para sana, hindi ko kasi ko sa magtrabaho. Papasalamat kami. Then nakakataga kami nitong bigas, malaking bagay na po, malaking tulong na po. Apo. Ano po sana po yung sa financial. Apo. Ang ano po, iniingin ko po. Samantala, ayon kay Honorable Belenti Fernandez, Mayor ng Dagupan City, ikinatuwa niyang malaking bilang ng mga residenteng dumalo at nakinabang sa programa. Nagpasalamat din siya sa mga katuwang na organisasyon at mga ahensya nagbigay ng suporta upang maisakatuparan ang naturang aktibidad. Sa ating mga person with disability, huwag po kayo mag-iisip, nahihiya. Lumapit lang po kayo sa ating gobyerno. Lahat ng serbisyo po ay bukas para sa inyo. At salamat sa Sangguniang Palunsod dahil na-approve na po yung budget para sa lahat ng presidente ng PDAW. So, ibig sabihin, once na-approve ng BBM, ay makakatanggap na sila ng 3,000 per month sa mga presidente po. At sa mga person with disability, tuloy-tuloy po ang tulong natin sa kanila sa financial assistance. Patuloy namang umaasa ang mga PWD sa pamahalaan na palawakin pa ang mga programang nakalaan para sa kanila upang higit pang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Hiling din nilang mas maraming oportunidad sa trabaho at pantay na akses sa mga serbisyong pampubliko bilang pagkilala sa kanilang mga karapatan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.